pa to eh. Hindi ba? Lagyan nyo kami dyan. Hindi pa bukas. Napabagsak lang. Hindi naman sira yung buwan yan sa loob ng sira. Sira yung CD mo. Diba? Sira yung CD mo. Nag-green, di ba? Oo. May ano yan, 1.5. Oo, okay. Bawal mo? Hanggang ngayon, bawal na ba siya? Dito, try mo mag-iba.
pa rin ba kayo mga boy? Ha? Kaya wala na nagbibenta dito dahil mataas pa rin. Makalat na nga sa Facebook. Makalat sa Na Facebook. kahit mga hindi technician, nagpuka na no? Tapos naman, yan. Pagod kasi sa atin pag bumaba. Kasi, binibigay na lang, diba? Ito nga, 20 lang ito eh. Gantong board, tablet, 20 lang ito. Sinauna. Mga China po po ah. Hindi nga lang yan. Ito yung mga ito. Gaya. Mga China po din. China. Ito yung Samsung. No? Yung mga sandaan yun. Sayang po. Gusto ka sa bahay ito eh, nakakalimutan ko lang. Tatlong araw bago ko naalala. Lupit ni Kuya kahapon ah. Ah, Umahot ng 20, ano, 260. yung job. Sakit yung may Elmer, nice bomb. Ay, pop. Sa kanya. Hindi na ito sa'yo. Nice bomb naman yun. Bang. Kaya may naman sa sumahaw dito. Pero sayang pa rin. Sayang yan. Sayang yan. Kanya. Hinayang ka dun kasi nadahil siya dun sa ano eh. Sa mga nag-comment, nag-flood comment. Ayun, sa putang ina. Spam siya. Shit. Nagalit. Sayang yung ano yun. Effort. Yes kami kagabi. Nakauwi ako. Birthday ni Kuya eh. Inuman. Nakauwi ako alas 2. Ayaw pa ako pauwiin eh. Tayo niya. Hindi na ako yan. Magalit. Yung mga pasok yun ang Mag-aalit ako ng estudyante. Hindi, gusto niya mangyari, doon ako matulog. Tapos uwi ako ng... Sabi ko, hindi pwede kasi... Pwede, pwede. No? Oo, kasi wala akong estudyante. Kahapon eh. Estudyante ako eh. Eh, dahil yung school sa amin, lumipat na ako eh. Eh, ilan yung estudyante ko sa umaga? 2. Yung grade ko sa... Ano ko? Grade 8. Tapos Ay, sa... paghapon dito na. Hindi. Namasahe. Ang nangyari doon, nasusundo ko. Yung siya natin, pero nasusundo ko siya. Pagaling ko sa gym. Gabi na. Oh, 8 na yun. 7 ano. Ano ba sa labasan niya? 7:40 na ba sa nun? 12 to 7.